ang lahat ng kasamaan ay may katapusan. Siyempre, ang kasinungalingan malalantad sa kinalaunan. Yan naman po ay matagal ng mga kasabihan na dapat po natin laging isinasaalang-alang. Wala pong lihim na hindi po nabubunyag. At lahat po ng kasinungalingan nitong si Claire Eden Contreras, unti-unti pong babalik sa kanya ito. Ako naniniwala po ako sa karma eh. Kung ano ang ginawa mo sa iyong kapwa, eh higit sa lahat, yung mga nagawa mo na yan, babalik sa'yo, tenfolds. At dito, hindi lang yata tenfolds kasi sa mga kaso na po ang kinakaharap po nitong si Claire Eden Contreras. Nabanggit na po natin ito sa napakaraming pagkakataon. Pero muli ko lamang pong ipapaalala sa inyo bago po natin dakuhan yung mga detalye kaugnay po ng bagong kaso nitong si Claire Eden Contreras. Dito sa Pilipinas, kumakaharap po ng kasong kriminal sa paglabag sa Cyber Crime Prevention Act or Cyber Law, ito pong si Claire Eden Contreras at ito po ay meron na pong standing warrant of arrest. Kaya kung gusto niya pong umuwi dito sa Pilipinas, welcome ka, maharlo ka. Ikaw ay malugod na tatanggapin ng malamig na rehas sa Pilipinas sapagkat the moment na ikaw ay dumapo dito sa Pilipinas, isang mababang kalapating mababang lipad, ika nga nila, dadapo ka dito sa Pilipinas, eh, aarestuhin ka ng ating otoridad. Yan ay dulot sa kaso na isinumpa sa ni Anthony Taberna dahil sa paninira mo sa kanyang pamilya. Okay lang kay Anthony Taberna eh, kasi mahaba ang pasensya ng tao. Pero idinamay mo yung kanyang pamilya kaya sinampahan ka ng kaso dito. At ngayon, eh, sigurado, pag umuwi ka, kulong ka. Kaya kahit anong sabihin natin dito kay Maharlika pero siyempre dapat nililimitahan natin ang ating kalayaan sa pamamahayag dahil ayaw nga po natin ginagawa nila sa ating pangulo ang pambabalahura ang paggamit ng freedom of speech or expression inaabuso ito tapos gagawin natin sa ating kapwa kaya hanggang dito lamang yung mga masasabi natin diyan yung binanggit ko naman kanina na kalapating mababa ang lipad ewan ko kung siya yon pero kung siya eh, I do not know kung good para sa kanya yon kasi may mga chismis na dati daw pong kalapating mababa ang lipad, ito pong si Claire Eden Contreras. Ewan ko po kung totoo yon. Sa Estados Unidos naman po, una, sa taong ito, kinasuhan po ito ni Abel Bakujo para po sa defamation. Ang hinihingi pong Danius perwisyo dito ni Abel Bakujo, isang kilalang fashion designer, ay dalawang milyong dolyar. At sinigundahan po ito nitong si Mr. W. Quinones. Ganon din pong halaga ang hinihingi po nito na Danius perwisyo. Pero ang pinakanaging pamoso sa lahat po ng mga kaso na ito ay dahil po yung isang personalidad na kanyang hayagang siniraan sa publiko ay hindi lamang po ordinaryong individual o kilala sa lipunan bilang isang uh, celebrity. Kung hindi isang public servant na ngayon po ay nanunungkulan bilang general manager ng Philippine Charity, Charity Sweepstakes. Wala po akong ibang tinutukoy kung hindi si Mr. Mel Robles. At ang nakakagulat dito kasi ang kanyang napiling abogado at pinagbigyan po siya nito. Walang iba kung hindi si Camille Vasquez. Napakaganda oh. <laughs> eh, abogado ito ng mga artiste, ng mga kilalang tao sa lipunan. Ang pinakakilala na kanyang uh, nabigyan ng legal na serbisyo walang iba kung hindi si Johnny Depp. 'Di ba? Nagkaroon nga po ng pag-obserba dyan ng publiko, sinubaybayan po ito for a couple of months at sa huli naipanalo nitong si attorney Camille Vasquez ang laban ni Johnny Depp sa kanyang asawa sa paninirang puri nito sa kanya. Ang asawa niya dati ay si Amber Heard, tama ba? Yung pagkakaalala ko sa pangalan ng kanyang dating asawa. Ito pong si Camille Vasquez ay sinasabing attorney to the stars and a star to the public. At ano ba ang pamantayan ni attorney Vasquez para po kunin ang isang kaso? Sabi niya po, napakahalaga sa kanya na malaman. Basahin ko na nga lang in English, nahirapan ako i-translate sa Tagalog. Eh. It's important for me to get to know the person I'm representing so that i can do my job well and make their voice heard si janedef ganun po ang nangyari Siyempre, kinilala niya ito at naniwala siya na itoy walang kasalanan at eventually napatunayan na wala pong kasalanan si janedef bagkos siya po ay sinira ang puri nito pong dating asawa niya at dito malamang sa malamang eh nakilala niya rin kung ano ang pagkatao nitong si mister mel robles na napanood po natin last Sunday sa isang press conference na kanila pong ipinagkaloob sa mainstream media kasama po ng mga PBBM vloggers at iba pang mga vlogger, hindi lamang PBBM vloggers. Ngayon, puntahan po natin ang detalye. Ano, medyo boring po itong live streaming natin pero napakahalaga na malaman po natin ang detalye at salamat po sa nag-send sa atin ng Information na ito sapagkat mababasa po natin ngayon kung ano po yung nilalaman ng demanda. Laban po dito kay Claire Eden Contreras. Ang dokumento pong ating babasahin ay binubuo po ng 23 pahina. Ito po ay demanda ni Mr. Melquiades Robles, kilala bis bilang Mr. Robles ng PCSO laban po dito kay Claire Eden Contreras. Ang kanyang abogado ay walang iba kung hindi, syempre, yung pinakita po natin kanina, si Attorney Camille Vasquez. Yan. Ngayon, ano po ang nilalaman po nitong dokumento na ito? United States District Court, Central District of California. Mga kaso para po sa defamation at saka false light invasion of privacy. Wala akong kaalaman sa mga batas diyan po sa Estados Unidos pero sa ating kaunting nalalaman, eh, ang defamation ay isang sibil na kaso at wala pong halong pagkakakulong ang magiging kaparusahan nito. I do not know this false light invasion of privacy. Kasi sa atin, ang kategorya nitong defamation, ay nakapailalim po sa revised penal code, particular ang libelo. At sa traditional libel sa ating jurisdiction, meron po lamang na penalty of fine. Pero kapag ka ito po ay nilikha mo sa pamamagitan ng ginawa mo sa pamamagitan ng paggamit ng information and communication technology, nagiging cyber libel na po ito na meron na pong naka-attach na imprisonment as a form of penalty. Ito namang false light invasion of privacy, I believe uh baka ang maging katumbas po nito rito sa atin ay yung trespassing pero hindi naman ano, false light invasion of privacy o baka yung Data Privacy Act dito po sa ating bansa of 2012. Anyways, basahin po natin ang nilalaman po nito. Sabi po dito, plain tips, Melquiades, Robles. By the way, pag sinabing plain tips, ito po yung nagre-reklamo. Melquiades, Robles, and share Robles in support of their complaint, defendant Claire Contreras allege on personal knowledge as to themselves and their own conduct and on information and belief as to all other matters as follow. Ito na po ah, yung detalye ng kaso. Number one po, nature of the action. This is a case about a social media personality who willfully and knowingly spreads malicious lies about others in the hope of raising her profile, achieving celebrity status, and monetizing her defamatory post. Alam po ninyo, si Claire Eden Contreras kasi, wala talaga itong, ito naman ay personal kong opinion, kwentang tao. Ang kanyang mga sinasabi, baka mapaniwala niya pa ako eh na talagang advokasiyan niya yan kung hindi niya po minimonetize ang kanyang channel. Kasi lagi niyang sinasabi para sa bayan, para sa mga Pilipino. Uh, tayo never nating sasabihin yan. <laughs> Ako lagi kong sinasabi, monetize ang channel natin, pinagkakakitaan ko po ito. Pero hindi ko po sasabihin sa programa ko na ang ginagawa ko po ay para sa bayan at para sa mga Pilipino. Simple lang, kung gaano po katagal ang paghaba ng aking buhok, ginagawa ko po ito para sa ating Pangulo. At naniniwala ko na ang ginagawa po ng ating Pangulo ay para sa bayan at para sa mga Pilipino. Magkaiba po ang sitwasyon namin nitong si Claire Eden Contreras at magkaibang magkaiba ang pananalita namin sapagkat lapastangan sa pagkatao itong si Claire Eden Contreras ito ay laging lumalabag sa batas unfortunately hindi siya sakop ng ating jurisdiction pero it doesn't mean na porket nandiyan siya sa Estados Unidos ay totally meron siyang impunity sa kanyang mga ginagawa eh das ito nga po nagresulta na sa pagkakakaso niya dyan sa Estados Unidos. Sa ayon, ayon kasi dito kay Mr. Mel Robles, hindi niya matanggap na siya po ay siniraan ni Claire Eden Contreras. Okay lang daw kung sa trabaho eh. Pero ang problema, wala na pong koneksyon sa trabaho yung paninirang puri na ginawa nitong si Claire Eden Contreras sa kanya. Sapagkat pinagbibintangan ni Claire Eden Contreras itong si Mr. Robles na mamamatay tao magpapapatay partikular siya yata yung ipapapatay ano Miss Contreras routinely publishes vicious unjustifiable and blatantly forced online attacks on others napakarami po As para sa as remember banggitin ko po yung mga siniraan nitong si Claire Eden Contreras Siyempre, unang-una sa listahan ang ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos ang ating First Lady Lisa Araneta Marcos, ang dating Senador Kiko Pangilinan, ang napakarami pang mga public officials, kasama po rito si Mel Robles. Mga personalidad na kilala sa publiko, katulad, partikular ni Hart Evangelista, na asawa ngayon ng ating Senate President na si Senator Chis Escudero. Nandyan din po yung mga binanggit natin kanina na sina Piwi Quinones at saka si Abel Bacudio. At napakarami pa. Hindi ko na rin talaga maalala pero sobrang dami. Sa bawat vlog nitong si Maharluka, samut saring tao po ang kanyang sinisiraan. At sa paninira po niya na yan, ito po ay kanyang pinagkakakitaan. Alam po ninyo, kung titingnan po ninyo sa social blade, kung magkano po, hindi eh, naman ako naiinggit dito mga tola. Gusto ko lamang ipakita sa inyo kung paano po wineweponize nitong si Maharluka ang kanyang YouTube channel at uh, Facebook page para po kumita ng pera. Yan. Nakikita nyo po ang estimated monthly earnings nito pong si Claire Eden Contreras. YouTube pa lamang po ito. Wala pa po rito ang Facebook. Meron po itong $605 to $9,700 per month. I-average na lamang po natin na ito po ay kalahate. Pagpalagay po natin na siya ay kumikita ng $5,000 per month. Pero I believe masigit pa rito. Malinaw po yan na nasa almost 300,000 pesos. Pero bilang isang vlogger, alam ko kung ano yung bilang ng mga ng mga binabayaran na views sa aming mga kapwa vlogger. Kaya ang ang tantya ko dito ay nasa 500,000 pesos per month ang kinikita po nitong si Claire Eden Contreras sa kanyang Bojack TV. Pero yan ay masakit sapagkat yung kanyang kinikita ay at the expense of someone lives and reputation. Pero ini particular partikular kay Anthony Taberna, idadamay niya yung anak ni Anthony Taberna nung mga panahon na yon ay nakikipaglaban po, salamat sa Diyos at naging successful ang pakikipaglaban nito sa cancer. Magaling na yung anak ni Anthony Taberna pero hindi talaga katanggap-tanggap na pati yung pamilya ng tao ay idadamay ng walang hiyang si Claire Eden Contreras. Ganyan niya po wineweaponize ang kanyang YouTube channel at Facebook page. Kasi alam po niyo mga tol, kung itong si Mahar Luca ay magko-content lamang ng mga ordinaryong topic na hindi po maninira ng tao, eh definitely wala pong manonood sa kanya. Ngayon, marami pong nanonood sa kanya kasi naging interesting issue sa totoo lang, dumadami ang mga chismoso dito po sa Pilipinas. Kaya sana wag po natin papatulan yung mga kalukuhan at kasinungalingan na pinapakalat nitong si Maharluka. Dahil kapag ka pinatulan po natin, eh nagiging bahagi pa tayo ng pagpapakalat nito. Ako naman, kaya ko lang naman siya tinatalakay dahil syempre naging laman na naman po ito ng balita. Hindi lang naman vlogger po ang nag-content nito. Kung hindi mainstream media, no other than ABS-CBN, ibinalita po ito. Tuloy po natin. Ang sina, binabang ang binabasa po natin ng mga detalye dito. The harm caused by this malicious conduct is significant. This action is brought by two of Ms. Contreras victims who have been subjected to malicious and defamatory attacks. Mel and Sherbill Robles are married and share three children together, age 8, 13, and 14. Mel is devoted father and husband, a successful businessman, and more recently, a dedicated public servant. Mel has spent his career taking an active role in civic activities and has held significant roles in his political party. He has focused on building his real estate and restaurant businesses which thrive. In 2022, he became more politically involved and was appointed General Manager of the Philippine Charity Sweepstakes Office, the state-owned lottery company tasked with conducting a lottery to raise funds for charity. Kaya nga po pinagdidiinan nito pong si Mr. Mel Robles na marami po silang natutulungang mga Pilipino. Daang libo po ang pinag-uusapang natutulungang mga Pilipino nito. Tapos Ganito lamang ang gagawin ng walang hiyang si Claire Eden Contreras, sisiraan po ang kanyang pagkatao at reputasyon. Ikatlo, Sherville is a dedicated wife, mother, homemaker, successful and respected businesswoman who runs her own real estate business and rehabilitation facility. Sherville places family at the center of her life. She has never held public office and notwithstanding her husband's illustrious career, she intentionally lives a private life outside of the public eye. The Robleses have spent their lives building their reputation in their community and country through business activities, public service, and philanthropy. Ngayon mga tol, ipaliwanan ko lamang po sa inyo ng bahagya. Bakit ganito po yung statement? Kasi sa mga ganitong uri po ng kaso, defamation, particular sa ating pong jurisdiction, dapat ma-establish mo na meron kang reputation to protect, na meron kang karapatan na dapat nire-respeto ng ibang tao. At sa pagkakaso na yan, dapat mapatunayan mo na ang reputation na yan na iyong iniingatan ay blatantly, willingly, knowingly siniraan ka ng ibang tao. At ganon ang ginawa nitong si Claire Eden Contreras. Ikaapat, Miss Contreras' numerous false and defamatory statements detailed below have caused substantial harm. O ito na, napakahalagang i-emphasize din na meron pong danyos na nangyari. Kasi ang essence po ng defamation ay hindi lamang po yung paninirang puri na ginawa sa'yo. Kung hindi yung consequences, nung paninirang puri na yon na definitely yung reputation mo nasira sa harapan po ng publiko. Ulitin ko po, Miss Contreras, numerous false and defamatory statements detailed below have caused substantial harm to the reputations of the Robleses and diminished their esteem in their community and country. Ang mga nauuto po kasi nitong si Claire Eden Contreras, grabe, ang sama-sama ng tingin sa mga taong kanyang sinisiraan. Biruin ninyo, kay Pangulong Bongbong Marcos yung mga utu-utong didisits na sama ng tingin nila. Lahat, kay Abel Bacudio, kay Piwi Cunones, kay Anthony Taberna, kay Kiko Pangilinan, basta personalidad na siniraan nitong si Maharlika at napanood ng mga utu-utu niya at tatanga-tanga mga bobo niyang mga manunood. Eh, hindi po ako nagsabi niyan lamang ha si Banat Bay in particular, sinabihan ang mga manonood nito pong si Maharlika na bobo at tanga sila, eh napapaniwala niya. Kaya ang nagiging dating, nasisira tuloy sa harapan ng mga tatanga-tanga at bobo na itong mga tao ang reputasyon ng mga individual na ating binanggit. At hindi lamang yon May mga consequences kasi iyan dahil sa pagkakasira sa harapan ng publiko ng tao na si Claire Eden Contreras sa mga biktima niya may mga pagkakataon na yung mga proyekto na dapat katuparan hindi po nangyayari in particular kay Mr. Quinones. May mga proyekto si Mr. Quinones na na-cancel dahil po sa kawalang hiyaan at paninirang ginawa nitong si Claire Eden Contreras. Her post have extended to include images of the robleses' minor daughter, dinamay pa, no? yung kanyang minor de edad na anak, recklessly posted without concern for the harm that Robleses and their children are exposed to. Pero ininyo, kung kay Maharlo ka kaya gawin yan, halimbawa meron siyang minor de edad na anak, tapos ipakita natin sa harapan ng publiko, ano kayang mararamdaman niya? Diba? Dapat iniisip ng mga tao yan eh. Kung ayaw mong gawin sa'yo, yung mga bagay-bagay na yan, wag mong gagawin sa iba. At siguro wala namang matinong magulang na yung iyong minor de edad na anak ay wawalang hiyaan ng ibang tao sa harapan ng publiko. kung ganun ang mangyari kay Maharloka, definitely magagalit din siya. Kaya ganun ang nararamdaman nitong mga Robleses. Miss Contreras post have made share will in particular afraid for the safety and well-being of her family and especially her children. The Robleses bring this action to hold Miss Contreras accountable for her malicious and harmful online campaign against them. At sana makasama dito sa action na ito ng mga Robleses yung pagkakataon na sa yung behikulo na ginagamit nitong si Maharlika matigil na. Sana hindi lamang sila dito nakapokus din. Unahin nila na mapaisara ito pong YouTube channel at Facebook page na ginagamit ni Maharlika sa kanyang paninirang puri sa mga individual. Kasi alam niyo mga tol, kung wala pong kinikita itong si Maharlika diyan sa kanyang mga topic na tinatalakay, <laughs> maniwala kayo sa akin, hindi yan magpapatuloy sa pagbanat. Oh, to be honest with you mga tol, pag walang napapala si Maharlika diyan na pera, hindi yan magpapatuloy sa kanyang ginagawa since at least December 2023, Miss Contreras, who also professionally goes by the name Maharlika, began a demonstrably false smear campaign against the Robleses. In more than 20 separate videos, ganun pala karami, ano? At magkano kaya kinita doon ni Maharlika? That were posted to the internet and made available to the public Ms. Contreras falsely accused the Robleses of everything from contract killing and assisting terrorists to stealing from the Filipino people. Tapos wala man lang ebidensyang maipakita itong si Maharlo ka dyan, mga tol. Puro ayon sa puting ahas, anak ng teteng na yan, kaya sabi sa inyo ni Banat Bay, mga bobo at tanga kayo, eh. naniniwala kayo sa isang tao na ang basihan ng kanyang mga sinasabi ay puting ahas. Miss Contreras' false videos reach an audience of hundreds of thousands of people internationally. Her YouTube channel titled Boljack TV has garnered over 68 million views, and the at issue videos have each reached over hundreds of thousands of viewers. By way of non-exhaustive example, Miss Contreras has published the following false and malicious statement to the public. For information, again, basahin po natin yung mga kasinungalingan na pinagsasasabi nitong si Claire Eden Contreras. Una po dyan, sabi po dito, let's go back to Mel Robles of PCSO. He will just steal the Filipino or people's money. Ikalawa, where will that poor person get the money? But of course, from looting. They are looking for property here in America to buy a house. So before Robles left, my white snake heard that the Robleses were looking for a hitman. 10 million pesos will be rewarded for my head. Anak ng teteng na yan. Ha? Mga bobo at tangang didisits, yan ang basihan ni Maharluka, ang kanyang puting ahas. <laughs> Makita ko pa kaya yung video nitong si Banat Bay? Ha? Kung paano kayo tinatawag na mga bobo at tanga? Sandali lamang ha. At uh, tingnan po natin yung video na yun ni Banat Bay. Gusto ko lamang ipakita sa inyo eh. Baka kasi sabihin niyo gawa-gawa ko lamang na ito pong si Banat Bay ay nagsasabi po ng... tanga at bobo. Hindi po yun gawa-gawa, ah. Yan po ay katotohanan sapagkat ah, ito pong si Maharlika ah. mala mahilig po itong gumamit ng tinatawag niyang puting ahas. Unfortunately, hindi ko na makita kung nanonood ka ating kaibigan. Pakiresend mo nga sa akin yung video at maraming salamat. Ah. Shoutout sa iyo. Okay? Yan. Ngayon mga tol, balik tayo dito po sa ating binabasa. Ayan po ah, in particular yung dalawang kasinungalingan at paninirang puri na pinakalat po nitong si Maharluka. At syempre, masakit po yan sa pamilya Robles. Pero imo um, sabihin na magnanakaw kayo. No? Ninanakaw nyo ang pera ng mga Pilipino. Tapos, kayo ay mamamatay tao sapagkat magbabayad kayo ng 10 million pesos para ipapatay itong si Claire Eden Contreras. Nak teteng na yan ayon daw sa kanyang pito puting ahas. Kapito. Miss Contreras even went so far to include a photograph of the Robleses 13-year-old daughter to her over 300,000 subscribers, criticizing her appearance while making harmful allegations designed to inspire hatred and ridicule of the Robleses and their minor child in her listeners. Napakasakit nun. 13 year old yung anak mo tapos wawalang hiyain nitong tao na ito. <laughs> Nako ng teteng talaga. But anyway mga tol, itong mga binabanggit po natin na mga detalye rito, yan po yung pinagugutan ng kaso ng mag-asawang Robles. At hindi po yan gawa-gawa. Yan po ay mga binanggit ni Claire Eden Contreras sa napakaraming pagkakataon sa kanyang YouTube channel at Facebook page. Ang tanong na lamang, magiging successful kaya itong kaso na isinampa ni Mr. Robles kay Claire Eden Contreras? Ako, naniniwala ako, 99.9% mananalo po sila rito. Sapagkat Lantad na lantad naman ang mga ebidensya kung paano po ginagamit nitong si Claire Eden Contreras ang kanyang YouTube channel at Facebook page para lamang manira ng ibang tao. E lalong-lalo na ang abogado nitong si Mr. Robles, ito pong si Camille Vasquez. <laughs> Nakita niyo naman kung gaano po ito kagaling. Kung kayo po'y nakasubaybay doon sa trial sa pagitan ni Amber Heard, at saka ni Johnny Depp, napakagaling po nitong si Attorney Camille Vasquez. Saka yung resulta, 'di ba? Panalo sila sa kaso. Ha? Huh? Tapos yung mga abogado nitong si Abel Bacujo at saka si Mr. Quinones, mga American citizen din ng mga 'yon. At definitely may mga galing din na itinatago 'yon. Sabi nga nung abogado ni Abel Bacujo eh, kung winnable yung kanilang kaso. O, ang tanong, saan hahantong itong si Claire Eden Contreras? Lahat po ng mga pinag-usapan natin na yan ay danyus per ang katumbas. Pero hindi po hundred of thousands dollars ang pinag-uusapan dito. Kung hindi, millions. 2 million kay Bakujo, 2 million kay Quiñones, and I do not know kung ilang milyon dito kay Mr. Robles. But basically, ayon sa mga kakilala natin diyan sa Estados Unidos, hindi ka makakakuha ng isang abogado kung wala kang libo-libong dolyar para lamang sa acceptance fee nila. How much more kilala pang abogada itong si Camille Vasquez. Kaya sa litigation pa lamang o yung gastos sa paglilitis, eh baka umabot na po ng daang libong dolyar tapos yung Danyos Perwisyo pa, another millions of dollar na naman ang pinag-uusapan po dito. Saan ka dadamputin Claire Eden Contreras pag natalo ka sa mga kaso na ito? Kahit pag samasamahin mo pa ang ilang taong mong kinita sa pagbablog, hindi sasapat yan para mabayaran mo ang mga perwisyong ginawa mo na ito sa iba't ibang individual. Pag hindi ka nagbago, makaligtas ka man dito sa lupa, eh ako naniniwala ako na baka magkita tayo sa impyerno. <laughs> ha? Sana patawarin ako ng Diyos sa aking mga kasalanang nagawa. Pero malamang sa malamang, magkikita tayo sa impyerno, Claire Eden Contreras, kasi sabi sa Biblia, ang taong sinungaling sa impyerno mapupunta. Eh saksakan ka ng sinungaling, walang araw na ikaw ay nagsalita sa publiko ng hindi kasinungaling, anang hindi katotohanan. Eh tama ba? Nang katotohanan. Bagkos lahat ng sinasabi mo ay puro kasinungalingan. Kaya good luck sa'yo, Claire Eden Contreras. Tingin ko, pag natapos itong mga kinakaharap mong kaso, ubos ang kabuhayan mo. Igit sa lahat, sana matingnan din ng mga parties na nag-akusa dito kay Claire Eden Contreras ang posibilidad na mabawian po siya ng kanyang citizenship. Kasi alam niyo hindi naman porket yung mga nanonood po dyan sa atin sa Estados Unidos na nag na po sa inyo ang inyong citizenship bilang US national. E eh for lifetime, hindi na pe pwedeng bawiin yan. Ayon sa mga abogado na nagko-komento, eh, meron pong pagkakataon na ang mga naibigay po sa inyong nationality ay maaaring bawiin. At kapag ka nangyari yon in particular, dito kay Claire Eden Contreras, wala kang ibang pupuntahan, perhaps kung hindi ang Pilipinas. At pagdating mo dito sa Pilipinas, sigurado, oblo ang kakaharapin mo. Maraming maraming salamat sa inyo mga tol. Hanggang dito na lamang. Lagi po nating tandaan kung ano ang tama at dapat doon po tayo. Keep safe. See you always. Bye for now, mga tol.